up? Ewan. Vlogger ka, mga usap. So, ayun po, no? Intro natin. So, okay, cut! Welcome to another episode of Usapang. Bago ulit tayo mag-start. Meron tayong game na tinatawag na bagong-bago to, guys. Would you rather? Would you rather have too many friends or too few? Have many friends. Ganda, the more the merrier. Ako din, many friends. Nope. Would you rather makulong sa isang kwarto kasama ang nang-iwan sa'yo o makulong sa kwarto kasama ang pinakahit mo? Baka isang tao lang yun! Yung nang-iwan. Oh! Okay. Tatanungin ko bakit nga. Mali mo, mag-usap kami. Diba? Joke! May pakambak mo. Hindi! Kung ganun man. Mali, maging friends kami. Would you rather find true love or to be rich? Be rich. Mas madami akong magagawa pag yumaman ako. Madami pa akong matutulungan. Pag yumaman ka, pwede mo maging philanthropist. Big word! Ako rin. Kaya man na yung true love. Pwede naman tayong matutong magmahal. Pwede kang magmahal lang madami. Wait a minute! Siyempre, tutulungan mo sila, di ba? Girl! Next. Would you rather be an amazing dancer or be an amazing singer? Singing. Ang pangarap ko yung pag-singing. Kahit hindi ako marunong kumanta, makasinglog ko. Okay, guys. Hi, guys! Babalik po tayo ulit sa ating pag-usapan. Yes! Okay, tanong. Ano na ang fake news na pinaniwalaan? Fake news. Fake news. Fake news na pinaniwalaan ko? Wait lang! Fake news na pinaniwalaan ko? Fake news na pinaniwalaan ko? Ano sinabi niyo? Ako lang, pero madami kami. Ako naman, ang fake news na walaan ko. Magkakaroon daw ng Jollibee dito sa lugar. Sabi nila ba nakala ng Jollibee? Nakaroon ko na. Shoutout nga ba? Sa mga taong nandito. Kaya makikita niyo dyan sa screen. Shoutout sa mga naloko. Yeah. Kaya Peter. The Broken. And Rainiel. W. Shoutout po kay Jal. Kay Kuya Nat. Kay Nathaniel Bernardino. Request ni Kuya Peter. Dahil dyan, simula na po tayo sa ating Usapang. Ready? 1, 2, 3, go! Dahil usapang fake news tayo, nagbibigay kami ng dalawang fake news na pinaniwalaan ng marami, lalo na sa generation natin. Number 1, madali lang magmahal. So bakit ito fake news? Fake news kasi madali tayong maniwala na ang magmahal, madali lang. Mahal ko siya kasi maputi siya, magaling siya mag-gitara, mga ganong basihan. Madami nag-iisip na pag sinabihan ka na, kumain ka na ba? Mahal ka na. Kinamusta ka lang, or nagsabi lang na, I love you, mahal ka na ako. Kaya kailangan nating maging guardian ng puso natin dahil baka ma-fake news ka. Saka sabi nila, iwan mo siya kasi madali lang naman maganap, madali lang naman magmahal. Bakit ganun mag-isip ang tao? Sa atin dito, sabing love or mahal, mahal ko yung
Mahal ko yung nanay ko, mahal ko yung girlfriend ko. I love my cats. Walang point of reference. Parang isang word lang, kaya nagiging mababaw yung pagtingin natin sa Greek. Wow. Sa kanila, meron silang iba't ibang word for love. Like, first of all, number 1, agape. Or love of God. Eros, or yun na naman yung romantic love. Storge, which is love ng parents or parental love. Philia or phileo, which is a friendly love. Yun yung ilang mga meaning ng love sa Greek. Kung fake news ang madaling magbahal, ano yung totoo? Ang totoo po, love is hard work. Hindi siya basta-basta lang. Pag nagbahal ka, kailangan may effort. Kailangan mo sacrifice. You can't love if you can't give. One very good example or best example dyan is nakita natin sa John 3:16. Sabi niya doon, For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believe in Him should not perish but have eternal life. doon pa lang sa verse na yun, makikita natin kung ano ginawa ng Panginoon dahil sa kanyang pagmamahal at pag-ibig para sa atin. Ginawa niya, binigay niya kanyang kaisa-isang anak. So, napakahirap nun ay ibibigay mo yung pinakamamahal mo anak para iligtas ang sangkatauhan. So, nagbigay ang Panginoon. So, you can't really understand love if you don't understand God's love. At hindi ka makakapagmahal ng tama kapag hindi mo talaga naunawahan ang pagmahal ng Panginoon. Nice. And also, love is a decision. Pag sinabi mo mahal mo ang isang tao, hindi lang dahil ito sa feelings, kundi dahil nag-decide ka. Mahal ko tong tao to, kaya magtitiis ako, magsasakripisyo ako, nagawa ko ng effort kasi mahal ko siya. Another example na naman natin dyan is Romans 5:8. Sabi niya kasi doon, 2 hours later. God demonstrated His own love toward us while we were still sinners, Christ died for us. Namatay siya hindi dahil mabuti ka or ginawa mo to, ginawa ka ng mabuti sa kapwa mo. Kung namatay siya nung tayo ay makasalanan. So, yun yung pag-ibig ng sa atin. Fake news number 2. Hindi ka mahalaga. Oh! ang daming nakaramdam niyan sa panahon ngayon, lalo na mga kabataan na parang, wala akong silbi, mahal sa akin. Kasi ang mundo may sariling standard na hinahabol. Mahalaga ka kung sikat ka, may pera ka, mahalaga ka kung maganda ka. Ngayon, kung hindi natin to na aabot, nararamdaman natin na parang wala tayong silbi. Sabi niya sa isang tula, mahalaga ka kahit hindi ka kapansin-pansin. Maganda ka kahit ganda mo ay hindi uso sa kanya. Ang halaga natin is hindi nahanap sa kasikatan, kagandahan, or kung ganong daming likes mo sa Facebook or hearts sa Facebook. Kundi nakikita ito, nahanap yun sa Jesus Christ. So anong natutunan mo ngayon? Tutunan ko ang pagmamahalin ng basta basta. Kasi dati tanong natin, paano mo masasabing mahal mo na yung isang tao? Nakuha ko sa usapan natin ito na ang love pala, hindi lang kung ano yung makukuha mo sa akin. Hindi doon yung titignan mo, kundi kung ano yung maibibigay mo sa kanya. Tsaka importante din pinag-uusapan natin mga bagay na to kasi importante ang foundations eh. Pag strong ang foundation mo sa idea ng love, pag dumating ang araw na dumating ka sa storm or situation, yung foundation mo yung magdi-determine kung ikaw ay babagsak or mag-stand firm. Kailangan pinapatatagan natin yung foundation natin, yung mga principles natin, lalo na dapat biblical principles para hindi tayo mayanig kapag dumating ang pagsubok ang problema. Ano ba talaga ibig sabihin ng ganun? So, pabalik tayo sa example ni Jesus. Kasi dinemonstrate niya, ito yung love, anak. Hindi niya lang sinabi na I love you, mahal kita, kundi may ebidensya yung proofs. Okay guys, so thank you so much sa pagkinig sa aming boring na usapan, pero man, kabuluhan. True. Hopefully makasama ulit namin tayo. Pag-usapan pa natin iba-ibang challenges ng buhay. Bilang isang kabataan or yung bilang isang tao. So, bye-bye guys! Lipad na kami rin. Woo!